Welcome to Bulacan! Hi guys! So for today's vlog guys, pupunta po tayo ng Boracay to celebrate my early birthday celebration. So ayan, kasama si Kiki ang Kiyang, yung mga pamangkin ko. 29 kami lahat, tama kayo. 23 adults and 6 kids. So tama, dito po isa-celebrate sa Boracay yung birthday ko. Kasama sila tita, yung mga pinsan ko, and syempre yung mga employee ko, at syempre yung mga cute na mga chikiting na mga pamangkin ko guys. First time nilang sumakay ng eroplano, so kaya ayan si tatay, medyo kinakabahan yan, medyo tense kasi gusto ko ma-experience nila yung Boracay kasi every time na nagpupusa ko pag pupunta ako ng Boracay, nagsasana all sila. At syempre si Carlo hindi magpapauli since first time nga. Ayan, nag-todo outpick siya na akala mo pupunta siya ng Singapore. So ayan sila Camille, kinakabahan na sila kasi first time nila pumunta ng Boracay, and then at the same time, first time nila sumakay ng airplane. Ito yung napili kong i-treat at i-regalo sa sarili ko, yung makasama ko silang lahat sa special day ko. At syempre para makatipid guys, since malang mga pagkain dito sa airport, so ayan, nagdala po ako ng sandwich. Wow, syala, may sandwich. So ayan na nga guys, magbo-boarding na kami. Syempre medyo stress kasi nga isa-isa, tapos yung mga ID ng iba kagaya ni tatay na sa akin, so kailangan naka-arrange siya pagpila. Pero thank you, naging smooth naman. And syempre guys, bago kami sumakay ng eroplano, sumakay muna kami ng bus papunta sa airplane na sasakyan namin. And then ayan na nga, excited na silang lahat. After a moment, mabilis lang naman, parang ilang minuto lang. So ayan, bumaba na nga kami lahat ng bus. Siyempre, after nitong bus, ito na yung inaantay namin lahat, o inaantay nilang lahat, ang pagsakay nila sa plane. Yes, tama kayo guys, narinig nyo, first time nilang lahat. Ayan na, so ayan na nga, hindi nila maikalma, hindi nila maano yung sarili nila, makompose yung excitement, yung takot. Pero sinasabi ko naman na mag-relax at mag-enjoy lang at i-view yung mga tanawin sa labas. Ayan na nga, almost 1 hour kami sa plane, so finally nakababa na rin kami. So inaantay na lang namin yung bus o yung pick up namin na maghahatid sa amin going to Katiklan para ilipat at i-transfer kaming lahat sa boat. So ayan guys, nagbook nga pala ako ng flight namin 3 months ago para mas mura siya, and syempre para mas maging smooth and convenience yung pagta-travel namin. Nagbook nga pala ako sa M&M Travel and Tours Agency. So subuko na sila kaya hindi ako natatakot even sa mga malalaking transaction kagaya nito. Sa kanila din kami nag-book dati nung pumunta kami ni Earl ng Cebu at ng Palawan. And grabe, sobrang smooth ng transaction, hindi kanila pababayaan. Lagi kanilang tatanungin time by time kapag nakapag-travel na kayo kung okay ba kayo, kung nasundo na ba kayo at all. Kaya naman M&M Travel and Tours, thank you so much for making my birthday so special. And also, birthday rin ni Claire, thank you po. So hinati po kami sa 3 van since madami kami. So ayan, nandito po kami sa van ni tatay. Then yung 2 naman po nandun po sa una at saka sa pangalawang van. Sobrang dami namin kaya dinivide kami into 3. Mabilis lang yung biyahe kaya nandito na rin kami sa Katiklan Port Terminal. So ayan na nga guys, magre-register muna kami kasi bago kayo papasukin at pasakay ng boat, ililista muna yung mga bata, yung mga name, and then even yung age. Siyempre, gustong-gusto ko magpasalamat kay Sir JBC for making these things possible. Kasi kung hindi niya rin ako tinulungan at first, hindi ito magiging maganda, magiging maayos, at siyempre hindi kami makakarating dito sa Boracay na pangarap naming lahat. Lahat ng land travels namin, even dito sa Perry, sagot na rin niya ng M&M Travel and Tours. Kasama na po siya sa package na binayaran ko. So before I end this live, sasabihin ko kung magkano yung mga nagastos at kung ano yung mga kailangan nyong i-prepare kung may balak din kayong ipasyal yung malaking miyembro ng pamilya nyo dito sa Boracay guys. At syempre kung paano yung mga tips na makakatipid kayo. Ayan ang aramdam nila na ilang minuto na lang, makakarating na talaga sila sa Boracay. Kasi dito pa lang sa Perry, napakalinaw na ng tubig, napaka-refreshing. Amoy Boracay na talaga. So sobrang lapit, ayan, excited na nga sila. Then syempre, after Perry, ayan, susunduin na naman po kami ng isang van, pero papunta na po sa hotel namin. Excited na silang lahat, guys. And syempre, excited na rin ako kasi grabe, imagine, nadala ko yung buong pamilya ko dito sa Boracay.
Kahit wala pa kaming tulog, yung iba puyat, ramdam na ramdam mo yung excitement sa mga ngiti, sa mga mukha nila. Kasi ilang buwan din namin pinlano to at ilang buwan din namin inantay. Ayan, sasakay na naman kami ng sasakyan, pero divide na naman kami sa tatlong sasakyan kasi ang dami nga namin. At hindi nila iniinda yung pagod at gutom kahit yung puyat kasi excited na talaga sila guys during this part. Since alam naman nating lahat na ang standard check-in sa hotel is 2 PM pa, so medyo maaga kami dumating, alas 12 pa lang nandito na kami sa Boracay. So kakain muna kami habang nag-aantay na maging available yung hotel na tutuluyan naming lahat. So ayan guys, nagutom kami sa biyahe. Finally, thank you Lord, nandito na nga po kami sa aming hotel, sa aming tutuluyan dito po sa Nigi Nigi 2. Ito yung pinili kong hotel na pag-istayan namin kasi at first, front beach siya, malapit siya sa lahat. Nasa pagitan lang siya ng Henan at syempre nasa pagitan lang siya ng La Carmela de Boracay kung saan kami nag-check-in ni Earl nung una namin punta dito. At syempre guys, napakabait ng mga staff dito. Imagine, nasa front beach na sila, tapos ang ganda pa ng amenities, ang bait pa ng mga bantay. Kaya naman guys, kung magbubuk kayo ng hotel, I am highly recommended dito sa Nigi Nigi 2. Na-discover ko tong hotel na to kasi nung unang punta namin ni Earl, nag-extend kami, then naganap kami ng mura pero front beach, and ito yung nakita namin na mura, ang ganda, ang linis, malapit sa lahat, very accessible, at tapos napakaluwag ng kwarto. Imagine guys, pwede kang mag-picture dito sa labas kasi napaka-aliwalas, napaka-instagrammable, tapos napaka-linis, napakalawak ng garden nila, nakaka-inlove naman talaga. Kaya alam ko, mag-i-enjoy dito yung buong family ko kasi na-experience ko na yung nag-check-in dito and sobrang convenient sa lahat guys. Kaya naman dito ko sila napili mag-stay. Imagine guys, mag-i-stay kami dito ng 4 days and 3 nights tapos kumuha ko ng 6 na room. Malalaking room yung kinuha namin kasi marami kami. So ayan yung family room nila. Ang lalaki ng kama guys, tapos ang binayaran ko lang dito 60 to 70,000, good for 4 days and 3 nights na. Sobrang lawa kahit ilang kayo matulog dyan, tapos yung CR nala napaka-spacious, pwede ka pa tumambay dito kasi malamig at napakalinis. Kaya naman guys, kung maghanap kayo ng hotel na malapit sa front beach, mura, affordable guys, dito na kayo sa Nigi Nigi 2. Hindi ako mapapaya kasi kompleto na, may bar na dyan, may restaurant na dyan, wala ka nang hahanapin pa. So after ko silang ma-check-in guys, yung pamilya ko, na malengke muna kami para mas makamura kasi ang mahal ng mga pagkain dito sa Boracay. So meron akong kaibigan na may-ari dito ng transient na pwedeng magluto. So ayan na nga, nabili kami ng prutas dito sa Talipapa, Boracay guys. Dito lang yan sa station 2, malapit sa hotel namin. So para makapagluto kami ng almusal at iba pang putahing ulam at mas makamura at makatipid kami. So na malengke kami guys. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isa pa, isa kayo na pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. I wish na wish. Ito yung wish run niya, lo. Ayan na nga, so this is the second day na nandito na kami sa Boracay. So ito na po yung mismong araw na birthday ni Claire. Sinalubong namin yung birthday niya kanina, kumain kami buong family. And syempre, this is activity day. Ito po yung unang activity na inabil ko. Syempre, ano po yan guys? Inabil ko po yan sa Estacion de Boracay Travelers Inn. So guys, para mas makamura kayo, mag-canvas kayo kasi yung binayaran ko 900 per head. Imagine ilan kami, pati yung bata guys may bayad. Ang libre lang sa amin yung dalawa, which is yung 3 years old and below. Pero the rest po may bayad. Imagine guys, 900 per pax ang binayaran ko para sa activity na to. Mas makakamura kayo kapag nag-DIY kayo kasi may makukuha kayong 600, 700, 800, depende yan sa makakausap nyo. Kami kasi 900 yung kinuha ko para exclusive kami sa buong bangka, nakasama ko lang is yung family ko. Pero hindi siya natupad, sad to say, may nakasama kaming ilang tao, mga 8 yata or 9 person na hindi bilang sa family. Pero that is okay, ang mahalaga naging smooth yung transaction at ayan na nga, nag-start na yung activity namin guys.
Ayan guys, during this time, inuorient kami ni ate kung ano yung bawal at pwedeng gawin kapag tatalon kayo at magsiswimming dito sa dagat. So guys, magprepare pa rin kayo ng extra money kasi may babayaran pa rin kayong environmental fee dito. Opo, tama po kayo, 100 po yan per head. At syempre, yung goggles po, libre na po nilang ipapahiram sa mga gustong tumalon, sa mga gustong mag-snorkeling dito sa area na to. Ito yung tinatawag nilang Crocodile Island, yes. Crocodile pero walang crocodile. Ayan na nga, it's swimming time and snorkeling time. So, since first time nilang lahat may experience to, lahat talaga sila tumalon, lahat talaga sila sumisid para makita yung ganda ng corals na nasa ilalim. So, pagkatapos ng unang activity, dito naman tayo sa second activity dito sa Crystal Cove. So, guys, just like what I'm saying, dapat may extra budget kang dala. Libre naman ang mag-swimming dito sa labas ng Crystal Cove, pero kapag pumasok ka sa kuweba, may bayad na. 300 each. Tama, 300 per head sa mga gustong pumasok at experience kung ano yung nasa loob ng kuweba. So medyo makakatipid ako kasi hindi naman lahat gustong pumasok. Yung mga bata, enjoy na sila dito mag-swimming sa labas. Kaya yung mga matatanda na lang yung mga papasok sa loob. So habang nag-a-activity yung iba, gustong pumasok sa loob, kami naman dito magsiswimming lang kami kasama yung mga bata. Since na-experience ko naman na siya dati. Ayan, magpipicture-picture. Siyempre, sweet-sweetan kami dito sa part na to. Pwede kayo magpicture dito, guys. Mag-relax. May tinitinda rin ditong pagkain. Pwede kayong uminom ng buko habang nanonood na naliligo yung mga relatives and loved ones nyo. So, ang tinatagal dito, guys, 45 minutes to 1 hour hanggang makalabas yung mga taong pumasok sa kuweba. So, habang inaantay namin sila, so, ligo-ligo muna dito. Swimming-swimming muna. Tamang relax-relax muna and chill. And, syempre, picture-picture na rin at this moment. So after nila makalabas sa kuweba, so ayun, tamang photoshoot na lang sila with their swimsuit para masabi nila talagang nakapunta sila dito sa part na to. So ayan guys, kasama to sa activity na babayaran nyo kapag nag-hopping at nag-activity kayo guys. Consist na po to sa binayad nyong 900. Welcome Burakan! Ayun na nga, grabe, tuwan-tuwa sila, hindi maipinta yung mga mukha nila sa kasiyahan. Lalo-lalo na yung mga bata, grabe, ayaw nang umahon, gusto na lang lumublob at magtapisaw talaga sa dagat kasi napaka-clear talaga naman ng tubig dito sa Boracay, wala kang masasabi at all. So after activity, pumunta na nga po tayo dito sa kainan, which is eto po yung buffet. So kailangan nyo munang maglakad ng mga 5 minutes para makarating doon sa kakainan nyo. Etong buffet na to guys, kasama na to sa bayad nyong 900 per head para sa activity for today. So libre na po siya, wala nang babayaran, ang kailangan mo na lang kumain, kumain, kumain. Eto nga talaga yung tinatawag nilang piknikan. So dito kayo lahat kakain, lahat ng nag-activity, dito talaga ang bagsak. Siyempre, since napagod kaming lahat lumangoy, napagod kaming lahat mag-picture-picture at kung ano-ano pa man sa activity, this is it na yung iniintay naming lahat, yung lunch. Siyempre guys, kumain na kayo ng kumain kasi right after this lunch, meron na naman kayong activity na gagawin. So ayan, meron dito mga playground para sa mga bata at siyempre, ayan, pipila kayo guys kasi hindi lang naman kayo yung kakain. Lahat ng nag-activity for today, dito talaga kakain kasi dito lang naman yung punta ng lahat. Maraming selection ng pagkain kaya naman masusulit mo talaga na kapag naubos man yung pagkain mo, pwede kang bumalik since buffet naman siya. So only kain, bawal ka lang magbalot, magsharon at kung ano-ano pa man, bawal din magsayang. Syempre kunin mo lang kung ano yung kaya mong ubusin. Pwede naman paunti-unti at pwede ka naman magpabalik-balik, hindi naman sila nagagalit. So yung cake dinala namin, hindi naman namin nagalaw kasi bawal naman pala. So ayun, wala kaming kandila na dala at wala rin naman kaming ano at all. So ayan na lang, kumain na lang kami, buol family, talagang kinain namin lahat ng pagod namin kasi alam namin right after this, susugod na naman kami sa panibagong activity. So after kain guys, bibigyan kayo ng 1 hour pero pag hindi pa naman tapos lahat kumain, mag-aantayan talaga kasi nga may mga kasama kaming joiners. So ayan, tapos kumain, babalik na nga po kami sa bangka para naman sa susunod na activity. Sa puntong to, ramdam namin yung pagod kasi sino ba naman hindi mapapagod, gutom, tapos biglang nabusog ng bonggang-bongga sa buffet, tapos kulang sa tulog. Ayan sila, halos lahat sila guys, plakda, pero guys, grabe pa rin yung adrenaline.
Kapag nadadaanan namin yung mga isla na ang gaganda, ang sarap sa mata, picture dito, picture doon, talagang sinusulit namin lahat ng sulok, lahat ng madaanan kasi grabe. Hindi sila makapaniwala na yung tubig dito parang kulay ng mineral water na pwede mong inumin. So next activity natin guys, dito na nga po yung Puka Beach. Yes, ito yung Puka Beach na tinatawag nila na pwede nyong puntahan, kasama siya sa itinerary ng activity. So kapag lapag namin dito, ayun, meron ditong mini castle na gawa sa buhangin. Pwede kayong mag-picture guys, wala yang bayad, pero syempre magtitip kayo kasi merong photographer, merong magpipicture sa inyo para makakuha ng magagandang litrato. Grabe yung buhangin dito, hindi mo talaga mapipintasan, hindi mo mauuri, sobrang pino, sobrang puti, sobrang linis. Grabe talaga namang mapapasabi mo munang huwag muna tayong umuwi. Right after Puka Beach, ayan, babalik na nga po kami, inabot na kami ng 4 p.m. So sobrang pagod na lahat, exhausted na, pero enjoy, gusto na muna nila magpahinga. So sa mga puntong to, magluluto para magmeryenda kasi mamaya kakain na naman kami sa restaurant for dinner. So after magmeryenda at nakapag-freshen up na lahat, so ayan, babalik po kami nito sa beach para ulit-mulit maligo, magpahinga lang saglit kami, tapos babalik na naman sa dagat. Sa ganitong pagkakataon na bihira lang naman naming maranasan na kumpleto kami, susulitin talaga. So eto na yung time na magsa-sunset na, so napag-desisyon na naming lahat yung mga gusto pang maligo, maliligo hanggang sa lumubog yung araw, kasi every moment dapat susulitin nyo dito sa Boracay para naman masabi nyo yung sulit at masaya talaga yung stay. So ganyan kami guys, sinusulit namin kasi 4 days and 3 nights lang kami dito, kaya wala kaming sasayangin na opportunity. So ayan na nga guys, it's dinner time. So tangali pa lang kanina pumunta na ako dito sa La Carmela de Boracay para magpa-reserve ng buffet nila. Ang bayad dito per head is 365 pag adult. Then kapag bata naman na 5 years old below, 200 pesos lang. So ayan, dito kami magdi-dinner kasi nga napagod kaming lahat kanina sa first activity kasi bukas meron na naman. So napakasulit dito guys kasi napakamura din, napakasarap ng food. Na-discover namin to dati ni Earl nung dito kami nag-check-in. Nakita namin na may pa-buffet sila, tapos ang daming selection ng pagkain. May dessert na yan, may juice, kaya naman talagang sulit na sulit yung babayaran nyo. And then at the same time, napakasarap pa. Ang daming kumakain and syempre napakalapit lang naman ito sa hotel namin, kaya dito na rin kami kumain. Right after eating guys, kapag sapit ng 8 p.m. o 8:30, meron silang libreng papire dance. So habang kumakain kayo o after yung kumain guys, may libre silang show, pwede kang manood niyan. Grabe, hindi talaga nauubusan ng pakulo. Syempre hindi mo masasabing Boracay, hindi mo masasabing beach kung walang nagpa-fire dance. So ayan, part of the journey na namin yan dito sa Boracay. Every time ang La Carmela de Boracay, may pa-fire dance sila para sa mga kumakain at para syempre entertainment at mag-enjoy na rin ang lahat. And guys, sulit na sulit, imagine magkano lang naman yung binayaran nyo, may libre pang fire dance show. Tapos ayan, sulit na sulit kasi ang daming performance, almost 1 hour yata silang sumasayaw dyan. Syempre tuwan-tuwa na naman yung mga single dyan, yung mga boys, kasi may mga girls na sumasayaw. Syempre ayan, isa sa mga tuwan-tuwa dyan si tatay. At syempre, follow for part 2. Ayan, magpa-part 2 tayo bukas ng second activity natin guys. So thank you so much guys sa panonood. And syempre, ito na po yung check-out time na guys. So ayan, finally, after ilang days namin dito sa Boracay, nasulit namin. So aalis na po kami dito kasi ang check-out is 12 p.m.